Welcome sa online class ng Electronics 2. Ang lecture ngayon ay about sa low at high frequency response analysis ng amplifier. Simulan ng discussion sa introduction ng topic, sunod ang discussion ng low frequency response ng transistors. Next ay discussion naman ng high frequency response at lastly ay summary ng lecture. Last time ay na-discuss ang basic concept ng frequency response at na-determine ang formula ng magnitude at cutoff frequency ng RC circuit. Ngayon naman i-apply yung mga ideas na yun para ma-determine yung frequency response ng amplifier. Ano yung mga components na nakaka-apekto dito at paano ito nakaka-apekto. Kung matatandaan sa review ng small signal analysis, ang gain na na-compute ay isang constant value. Pero makikita sa body plot na ang gain ng practical amplifiers ay pabago-bago. Depende sa frequency ng signal. Saan papasok yung na-compute na gain sa small signal analysis? Ito yung magsisilbing mid-band gain ng amplifier. Dahil sa mid-band gain or sa mid-band frequency, di masyado nakaka-apekto yung mga coupling at bypass capacitors. Kaya pwede itong i-neglect sa analysis. Pero outside sa band na to ay frequency dependent na ang gain ng amplifier. Kaya para ma-predict yung behavior ng amplifier na tinatawag na low at high frequencies, kailangan ay consider sa analysis yung epekto ng parasitic capacitance ng transistor at syempre ng mga capacitors. Bago simulan yung analysis ay introduce muna yung concept ng logarithms at decibels na ginagamit na common representation ng gain at frequency sa body plot. Para maka-accommodate sa body plot ang frequency ng signal na nagre-range from 0 to several gigahertz, nire-represent ito sa logarithmic scale. For example, given yung mga values ng frequency na times 10 ang increase, kapag sinolve ang logarithm gamit ang calculus, for example, ay ma-observe na nag-increase lang ito depende sa exponent ng number at mas manageable yung representation. So, kinompress kasi nito yung axis para magkasya yung limited space o for example sa papel siya ginawa. Likewise, dahil ang gain ng amplifier ay nagre-range from 1 to several hundred thousands, na-represent naman ito in decibel or dB. Ang voltage gain in dB ay 20 log ng magnitude ng voltage gain. For example, ito yung equivalent gain sa dB. Tulad ng logarithmic ay mas manageable kapag na-represent ang value sa dB. Typically sa mga communication application, na-normalize yung curve kung saan dinidivide ang gain sa maximum or mid-band gain ng amplifier. Ito nakikita dito. So, ano ang advantage ng normalized plot? Ang band frequency ay madedefine na simple as yung level kung saan yung gain ay 70.7% ng maximum value or 0.707. So, hindi na ito link sa actual value ng mid-band gain. Ibig sabihin, tumaas o bumaba man yung mid-band gain, di magbabago yung shape ng normalized plot. Common din na i-represent ang normalized plot in dB values. May formula din para i-represent ang current at power in decibel. Tandaan lang na kapag sa power ay 10 ang factor instead na 20.
Paano ni-represent yung negative sign sa voltage gain na na-compute sa small signal analysis? Actually, yung complete body plot ay graph ng magnitude at phase ng transfer function versus frequency. Karamihan sa mga amplifiers ay nag-introduce ng 180 degrees phase shift sa output na ini-indicate niya ng negative or minus sign na na-compute ng small signal analysis. Pero base sa phase plot, ang 180 degrees phase shift ay kapag nasa midband region to. Sa low frequency, ang output voltage ay naglalag sa input voltage sa mas mataas na angle. Habang sa high frequency, below sa 180 degrees naman yung phase shift na na-observe sa output. So, ang pinaka-point nito is sa small signal analysis ay ito lang yung nakikita nating response, which is midband response lang ng amplifier. Take note na sa discussion ng frequency response ng amplifier, magpo-focus lang sa magnitude plot at hindi sasama tong phase plot. Ang response sa low frequency ng single stage amplifier ay katulad sa response ng high pass RC filter. Ibig sabihin, ang network ng resistor at capacitor yung nagdi-dictate ng low frequency response ng amplifier. Sa low frequency ay mataas ang reactance ng coupling at bypass capacitor independent sa value ng capacitance. Sa mga capacitors na to, nagda-drop yung voltage. Ibig sabihin, mas bababa yung voltage gain. Instead kasi na mag-drop sa amplifier, sa input ng ampli ay dito nagda-drop. Especially kapag very low frequency na nire-reflect nga dito sa body plot. Kaya sa low frequency analysis, i-consider yung mga coupling at bypass capacitors para ma-determine yung lower cutoff frequency or F sub L ng amplifier. Saan manggagaling yung formula ng F sub L? Dito ma-appreciate kung bakit in-introduce mo na last lecture yung response ng RC circuit. Since bawat capacitor na to ay nagpo-form ng RC high pass filter, pwede na magamit yung formula ng cutoff frequency na na-derive last time. Kung saan yung R ay ang Thevenin's resistance since across sa capacitor na i-consider. Sa madaling sabi, di na kailangan pang mag-model uli ng differential equation or impedance model para malaman yung formula ng cutoff frequency ng circuit na to. Para mag-proceed sa low frequency analysis ay katulad ng small signal analysis, pero sa case na to ay included na yung coupling at bypass capacitor. Kaso komplikado yung analysis kapag sabay-sabay ko consider yung effect ng mga capacitors. Isang workaround ay one at a time muna sila i-consider habang naka-short yung iba, saka isa-solve yung cutoff frequency. Gagawin ulit ito sa ibang capacitor at yung magdo-dominate na cutoff ang gagamiting approximate F sub L ng amplifier. Okay. For example, after ma-convert yung AC equivalent circuit, una muna i-consider yung input coupling capacitor C sub S. Kaya i-short muna yung C sub C at C sub E. Para makuha yung Thevenin's resistance, ito, R, across C sub S, ta-turn off lahat ng sources. I-short yung
kung voltage source at i-open naman pag current source. Pagkatapos ay i-open ang terminal at isa-solve ang RTH sa open terminal. Dahil short na ang bypass cap, shorted na rin yung RE. Ang RTH ay equal sa RS in series sa parallel combination ng R1, R2 at R5. Ito yung formula ng cutoff frequency due to C sub S. Similar procedure yung gagawin sa pagsasolve ng cutoff frequency dahil sa iba namang capacitors. Ngayon naman, i-consider yung output coupling capacitor C sub C. Ngayon, i-short yung C sub S at C sub E. Tapos, ito turn off uli lahat ng sources. I-open terminal uli yung kung saan i-determine yung RTH. Simplify lang yung circuit. At makikita na yung RTH or yung Thevenin's resistance since sa open terminal na to ay equal sa RL in series sa parallel combination ng RC at RO. Kaya ito naman yung formula ng cutoff frequency due to C sub C. Finally, consider naman yung bypass capacitor C sub E. So, short yung ibang capacitors at i-turn off yung sources. I-open terminal ulit at hanapin yung RTH sa open terminal. And yung RTH ay equal sa RE in parallel sa series combination ng R5 at parallel sa combination ng RS, R1 at R2. At ito ay nakaparallel sa RO in series sa parallel combination ng RC at R sub L. Kaya ito yung formula ng cutoff frequency due sa bypass capacitor. So, gamit yung mga na-derive na formulas sa bawat capacitor, ay makukuha na yung low cutoff frequency ng amplifier. Sa-substitute lang yung mga given values at masasolve na yung mga F sub C's. Pero isa lang dito yung pwedeng lower cutoff frequency ng amplifier. Kapag visualize ito sa body plot, given yung input signal na may certain bandwidth, ang portion ng signal na above sa cutoff na C sub C ay nabablock sa cutoff ng C sub E. At ilan din ay sa nakadaan ay mabablock naman sa cutoff ng C sub S. In short, magdodominate ang may highest cutoff frequency at ito yung magiging approximate lower cutoff ng amplifier. Sa MOSFET-based amplifier, similar procedure yung gagamitin para ma-derive yung formula ng cutoff frequency ng bawat capacitor. At gamit yung mga formula ay masasolve na yung iba't ibang cutoff frequency due sa iba't ibang capacitors ng MOSFET amplifier. Katulad ng low frequency response ng BJT, ang makakompute na highest cutoff frequency yung magiging approximate F sub L ng MOSFET amplifier.
Kapag tumaas pa yung frequency, bumababa na yung gain dahil yung performance ng transistor ay apektado na ng junction or parasitic capacitance. Ito na sinisimbolize ng resistor sa palibot ng BJT. Hindi ito consider sa low frequency analysis dahil nasa picofarads lang yung value ng capacitance. Meaning napakataas ng reactance kaya good as open circuit to at low frequency signals. Bukod dito, kailangan na rin i-consider epekto ng mga wiring capacitance. Para mag-predict or para ma-predict ang limitation ng transistor sa high frequency, idadagdag na sa transistor model yung mga junction capacitance. Maliit na rin ang reactance ng bypass at coupling capacitors pag high frequency na yung signals kaya sinashort na ito sa analysis. Dahil nakashunt yung RE sa bypass capacitor, ay shorted na din to. Sa tatlong junction capacitance, ang CBC yung magpapakomplikado sa analysis dahil kinoconnect nito yung input sa output stage na nagsaserve ito as feedback path. Isang technique para mapadali yung analysis ay i-apply yung Miller capacitance. Ang idea ay babaklasin yung feedback capacitance which is yung CBC sa input at output Miller capacitance, CMI at CMO. Ito yung tinatawag na Miller effect kung saan nagkaroon ng increase sa input capacitance dahil sa feedback capacitance. Remember na increase kasi capacitance in parallel ay nag-add up. Ang pagtaas ng input capacitance ay nakaka-degrade sa performance ng amplifier dahil magiging shortcut ito sa high frequency signals. Imbis na dadaan yung high frequency signals sa amplifier ay dito sila dadaan. Kaya mas mataas ang Miller capacitance, mas mababa ang frequency kung saan effective yung amplifier. Dahil dito sa Miller effect ay na-decouple yung input stage sa output stage. Kaya ma-analyze na ito separately. Ang input capacitance ay summation ng Miller capacitance, wiring capacitance at CBE. Habang ang output capacitance, CO, ay summation ng output Miller capacitance, output wiring capacitance at CCE. So, isa pang consider sa high frequency analysis ng transistor or specifically BJT ay yung current gain beta. Sa spreadsheet ng transistor, ang beta ay dinedenote sa HFE or forward current gain in common emitter mode. Sa mga naunang analysis ay na-assume na constant yung beta pero practically nagbabari ito kapag may changes sa operating frequency bukod sa changes sa temperature. At dinedenote siya or dinedescribe nga siya ng graph na to. So higher frequency, bumababa yung value ng beta or yung current gain niya. Ang cutoff frequency dahil sa variation ng beta ay approximately equal sa formula na to. May ibang reference na gumagamit ng RE model ng transistor at ibang notation kaya dapat aware din yung mga nagsasolve. So ang beta, CI at CO yung mga i-consider sa pagdedetermine ng upper cut of frequency or F sub H ng amplifier.
Dahil ang C sub I at C sub O ay nagpo-form ng RC low pass filter, magagamit yung formula na derive last lecture sa RC filters. Which is same lang ng itsura ng sa high pass filter. Sa same process ng low frequency analysis, makukuha yung F sub H due to Ci at Co. Para ma-solve yung upper cutoff ng BJT amplifier, i-compute yung Miller capacitance kung saan ang Cf ay ang CBC. Then, makakompute na yung input at output capacitance. I-calculate din yung RTH at finally, masasolve na yung iba't ibang upper cutoff frequency due to sa tatlong parameters. Nakikita sa body plot na given ng signal with certain bandwidth, yung mga frequency lang na below sa cutoff ng F-beta yung effectively ma-amplify. So in general, ang makukompute na lowest cutoff frequency yung magdo-dominate at magiging approximate upper cutoff frequency ng amplifier. Ang high frequency response analysis naman ng MOSFET ay halos katulad lang din ng sa BJT. Consider dito yung epekto ng parasitic capacitance ng MOSFET pati yung mga wiring capacitance. Short din yung bypass at coupling capacitors, kaya mas short din yung RS. Para ma-analyze din separately yung input at output stage, ay gagamitin din yung Miller capacitance sa junction capacitance na CGD. Ang input at output capacitance, Ci at Co, yung magdedetermine ng upper cutoff frequency ng MOSFET. At ang pagdederive ng formula nito ay katulad lang dun sa na-discuss sa BJT. Kung papansin, wala itong beta kasi wala namang beta sa MOSFET. Para ma-solve yung upper cutoff ng MOSFET, F sub H, na-calculate muna yung Miller capacitance, input, output capacitance at RTH nito. Katulad na na-explain sa BJT, yung na-compute na lowest cutoff frequency yung magiging approximately upper cutoff frequency ng MOSFET amplifier. Overall, ito yung approximate frequency response ng BJT at MOSFET-based amplifier circuit. Gamit ang upper at lower cutoff ay madedetermine yung bandwidth ng amplifier, which is difference lang ng upper sa lower. Pag sinabing bandwidth ay range ng frequencies kung saan effective mag-amplify yung amplifier. Notice na ang bandwidth ay approximately equal sa F sub H dahil kung titingnan, relatively small naman yung value ng F sub L kaya maliit lang yung mababawas nito kapag sinubtract sa F sub H. Kung ikukumpara sa practical, ang frequency response ay masasabing accurate na yung approximation na to para ma-predict yung response ng amplifier sa iba't ibang frequency ng input signals. Dahil inaalaw lang ng gantong system yung particular band of frequency na makadaan at ma-amplify, basically ito ay kinaklasify na active bandpass filter. Active kasi may kakayahan itong mag-amplify ng signal at bandpass kasi certain band lang ng frequency ang inaalaw nitong makadaan. Makatulong yung mga parameters na na-derive sa frequency response analysis tulad ng bandwidth at cutoff frequency para makapag-design ng effective amplifier.
For example, base sa bandwidth, effective mag-amplify yung BJT circuit na diniscuss kanina at MOSFET para mag-amplify ng voice at audio signal kung pagbabasehan yung frequency range. Dahil pasok to sa bandwidth. Pero dahil yung lower cut-off ng BJT ay mas mataas sa pinakamababang frequency ng boses, ay di nito effectively ma-amplify yung mga lower tones. Base din sa frequency response ay makikita na dito pwedeng gamitin para mag-amplify ng mga RF signals tulad ng AM, FM, analog TV, Wi-Fi at iba pa. So in short, basic concept lang to para mag-design ng amplifier, pero may ibang kailangang pag-aralan or ibang subject na para mag-design naman ng mga circuit for radio frequency signals. To summarize, yung frequency response ng amplifier nakadepende sa mga components, paano ito kinabit, at yung intrinsic properties na ginamit sa transistor. Ang body plot ay graph ng frequency response ng amplifier. Usually, nakaplot yung gain in dB or decibel versus frequency in logarithmic scale. Yung 3 dB point ng gain ay kung saan dinefine yung corner frequency ng amplifier at sa point na to, yung output power ay kalahati na lang ng midband level. Ang bandwidth ng amplifier ay yung range ng frequency kung saan effective mag-amplify ito, which is difference lang siya ng upper at lower cutoff. Para mapadali ang frequency analysis ng amplifier, sineseparate ito sa low, mid, at high frequency region. Sa low frequency analysis, yung epekto ng coupling at bypass capacitors ay nagdo-dominate, kaya sinasama ito sa analysis. Sa midband frequency naman, yung mga capacitors at mga parasitic capacitance ay pwedeng i-neglect. Finally, sa high frequency response, nineneglect yung epekto ng mga bypass at coupling capacitors at ang epekto naman ng parasitic capacitance at wiring capacitance ay ini-include sa analysis. Dito nagtatapos ang discussion at abangan yung mga susunod pang lectures.